Yo, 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 what's up? Hindi ka na first. Nauna si Jomel Takaka. Kasan walwal, agwalwal, tao kininam. Papastigaw daw kay Boss Dennis at Boss Berto at Boss Tirso. Shoutout sa inyo from Italy. Parang mga pangalan ng sasabungan na. Okay lang naman kami, Jomel Takaka. Wait a minute. Castella, Rapid Charles. Musta ka lang, dapat lang ang mo awanan. Nagsardo ang ginuman. Kaya anong cooking show mo today? Wala akong maano ngayon. Bali ano tayo ngayon? Tambay show. Ots kare. Ungot ka gayam, anya nga naungot. Hanak nga naungot, nasing putak. Saan mas trip mong trabaho? Noon ngayon. Inom ka masak, syempre Tama yan, Capital. Ganun pa rin trabaho ko, fair pa rin. Pero ano lang, kumbaga, hindi kami stay put sa isang kumpanya. Kumbaga parang ano kami, ano ba, freelance, parang gano'n. Basta kung sinong unang tumawag, gano'n lang kami. Pareho lang din sa trabaho namin dati. Joshua Picato, shoutout sa'yo. Ang bilis mawala nung chat box. Awan, hindi kang sublin. Kamusta buhay natin, masak? Ito, masak pa rin. Hindi magbabago ba sa masak? Kalderetang baboy. Hindi napapansin, no? Pag nagluluto ako,
Medyo pinakaayaw ko yung maraming rekado. Nakakatamad maghiwa. Lalo dito sa Japan, wala naman akong lamesa sa kusina dahil malit lang yung kusina. Pag nilagyan mo pa ng lamesa yan, punta nga na para na akong nakatira sa lungga ng daga. Wala akong limited edition ng mga figure, boss. Shoutout sa'yo, Austin Leo PH from Saudi. Jizan, Saudi Arabia. So, pag tungkol dun sa ano, hindi ko pwedeng sagutin muna yan, no? Pass. Yeah. What's up? Yanzi Icarus, pinakamatikas ng Pasig City. Grrr. Ayan, grrr. Ano? Saka sabi ko lang, pag tungkol sa ano, bahala kayo dyan. Wala. Isa lang binili ko eh. Kaya tamad na ako lumabas. Yung ora. Pwede mo naman marinig yung ora eh. Ano to lang dyan makapagal, parang quitting na rin ako. Kaso nakakatamad din mag-live eh. Quitting, pero minsan pag napapadaan sa game center, kumukuha pa rin. Parang nakaraan kami ni Nori. May dinaanan kaming game center sa Odaiba. As in, singnipis na lang ng papel, 2 crane machine. Parang pinamimigay na yata yung laruan. Yung isang crane machine, 100 yen, kuha agad. Isang beses, tapos yung pangalawa, 2 beses kong nilaro bago nakuha. Bali yung ano ng ano, round 1 ba yun? Tokyo Revenger. Nakuha ko yung kay ano, Mikey, tsaka isang pangalan na ba nun? Yung kulay blue yung buhok. Semi-kalbo. Lakas na naman ng hangin. Swerte na naman ng mga pumasok ngayon. Stop na naman ang trabaho sa pier. Masak, lahat ba ng hapon ay hapon ang salita? Hindi. Yung iba Ilocano, yung iba Bisaya. Naka-live din ba si Yoshi? Marami dito mga hapon, marunong magbisaya. Nung nakaraan, dun sa Kuto, tambay lang kami sa kanto, biglang may lumapit na hapon. Grabe, ang daming alam sa Pilipinas, halos lahat. Kung ano yung katabi ng
ganitong, halimbawa, katabi ng Palawan, mga ganyan. Mukhang veterano sa Pinas. Lasing na hapon, lumapit sa amin. Kanikwento niya, sabi yan. Ano daw siya? Osaka Jin. Nagmamanga ka pa, One Piece? Wala akong manga. Hindi ko alam, Calvin. Hindi ako nag-ano ng mga manga. Hindi ako mahilig. Kung ano yung lumabas sa anime, yun lang yung pinapanood ko. Salamat sa comment mo. Malis ka na lang dito. Pa-comment ka pa. Wala ka namang alam. Ba't di mo siya tanungin kung ano yung chinat ko sa kanyang huli? Binanggit niya sa live niya yun, ah. Wala ako, nag-init ako ron kasi may nag-comment. Ginaya yung pangalan ng page nung isa, tapos pati profile. Ayos. Ano bagong anime dito? Ito. Chicharon, balat. Oo nga, ano nga? Kaya nga nakakabuisit lang. Dami account. Naman ni Yoshi okay naman. Minsan nagkakaanuhan kami sa chat. Ay, sa live niya. Sabi ko, pag tungkol doon, mahirap. Ayoko nang sumagot. Paulit-ulit eh. Kukulit. Parang pumayat ka, pisak. Oo. Bali na ako ni Nori. Pinigilan niya ako mag-ramen ng ng isang linggo. Ay, isang linggo tuloy, isang buwan. Dahil nga mahirap sa trabaho, tinuturuan niya ako sa container. Mahirap pag malaki yung katawan. Meron kasi mga na masikip talaga. Hindi kaya, nahihirapan ako. Kaya tingnan nyo, pang gabi ko, chicharon lang, oh. Diet, di ba? Ganyan mag-diet. Natiis ko rin eh, isang buwan, walang ramen. Hindi lang isang buwan. Kasi simula nung umalis ako, start na nun eh. Pero minsan may cheat day. Siguro samaan ng loob, mababaw lang na samaan ng loob kung tutusin. Ilang buwan, siguro wala na rin. Ganun talaga.
Pwede naman maging okay kasi kung tutusin, okay lang. Kung tutusin, magkasalubong dyan. Pwede naman okay lang. Pero sa trabaho, ano talaga, mas ano na ako na freelance. Mas okay na ako. At least, hawak ko yung oras ko. Pwede akong, kung gusto ko, ayaw kong pumasok ng ilang linggo. Mga ganon. Kaso walang pera. Kaya kailangan pumasok ng sunod-sunod. Diba? Pa-shoutout ka, putang na, hirap basahin ng pangalan mo. Anong Luyon Pamaong? Pamaong. Luyon Pamaong. Ano ba yan? Luyon Pamaong. Shoutout sa'yo. Magpapamaong ka ba? Hindi kayo mag-gym ni Nori. Yan ang pinakamalabo kong gawin. Okay na yung umiwas ako sa mga anong pagkain, pero yung mag-gym, papagurin ko yung katawan ko, yung sarili ko, hindi naman ako babayaran dyan. May sweldo ba yan? Kung may sweldo yung pag-gym, wala. Kaso kami pa magbabayad. Diba? Tanga na, mag-gym ka pa. Araw-araw kang magtrabaho. Ngayon, ganun din yun. Lalo na, papasok na summer. Ang summer dito mas matindi kaysa sa Pinas. Physical health yun, masak. Para sabihin ko sa'yo, Jinjo, sa trabaho namin, siguro sapat na yon kaysa sa pag-gym. Ang gym, ilang minuto lang. Trabaho namin maghapon. Isisingit pa ba yung pag-gym? TRG channel, mabalin lat tamat. Igatangan naktitiket, umayakin ta. Pag gigimin mo pa ako, nakaraan, bugbog kami ni Nori. Panood yun sa isang vlog niya. Sana suka ako dun na. Nag-lashing kami, puro deck sa container. Tapos yung mabigat pa na gamit. First time ko magtrabaho ng masuka ng ganun. Joy Yubay, shoutout sa'yo. Kung sa palakihan ng ulo, baka mas malaki ulo mo. Kasi, hindi ka naman namin kilala, nakikisabat ka pa. Sino kaya mas malaki ulo ngayon? Di ba, ikaw? Hindi kaya, sa kakapanood mo, lumalaki ulo mo, sabat ka ng sabat. Jericho Abela, shoutout sa'yo. Jodvert T. Shoutout from Cebu. Local Escape PH. Shoutout sa'yo. Ilan years ako sa Japan? 7 na yata. Mag-8 ng September. Luto kasi ng law. Mahirap kasi, mahirap. Wala dito nung ano. Pwede naman. Nor sinigang na lang. Mahirap ba makapunta ng Japan? Hindi naman. Kung sasakay ka ng aeroplano, madali lang. Pero kung lalanguyin mo, bahala ka. Mahirap talaga yun. Jericho Abela, shoutout sa'yo. Alexis Sumala, shout out.
Bakit ko binura yung live? Yung parehong live ko. Ayun ako, hindi titigil talaga yung mga papansin. Bahala sa buhay mo, mag-comment ka, dagdag din yan. Hindi ka pa mag-spam. Dokumento. Jack Crispy, hindi ko kasi masasagot yan. Kasi ako naman talaga, may papel ako talaga na, kumbaga parang register ng family register sa Japan. Syempre, tatay ko nga hapon. Kaya ako nakapunta. Pero yung mga proseso dyan ng mga from Filipino, papuntang Japan, wala akong alam. Ang pinaka-the best yan, pumunta kayo ng POEA. Hindi, kumbaga, medyo nakahabol pa ako eh. Mas pinili ko na yung citizenship dito sa Japan kaysa visa. Kasi pag age mo ng 21, tapos anak ka ng hapon, papipiliin ka. Jinju, masak ako, anak ng hapon, kaso di ko pa nakita tatay ko, 28 years na. Jinju, kung mayroon kang koseki tohon, walang problema. Pero hindi ka pwedeng maging citizen dito, pero pwede kang makapunta. Kung may koseki tohon ka. Mag-upload ng pagluluto, putang na. Ako nga, ulam ko, tinatamad akong lutuin. Mag-upload pa kayo na mag-upload ng lulutuin. Puro sa labas nga ako kumakain eh. Yun ang pinaka nakakatamad dito sa Japan, magluto. Pero kung sa Pinas, walang problema. Pag may dirty kitchen ka, andali. Pag dito sa Japan, wala. Tatama rin ka. Pero na siguro kung malaki yung kusina mo. Magwalwal, nakakatamad ba dyan? Oo, nakakatamad magwalwal dito. Kasi pag nagwalwal ka, kinabukasan, iisipin mo yung trinabaho mo ng 1 linggo, ubos. Yun ang nakakatamad sa pagwalwal dito. Kung tutusin, yung trinabaho mo ng 1 buwan, pwede mong ubusin dito ng 1 gabi. Magwawalwal ka talaga. Ganun kabilis ang pera dito. Buti nga, natigil ko yung parang dati na ugali ko, pupunta sa mga, alam nyo na, sa ilaw-ilaw, mga ganun. Ubus pera, pero at least sumaya ka. Oo, ubus pera. Putang ina, isipin mo na yung bayarin mo. Mahal ba alak dyan, masak? Oo, mahal ang alak dito. Pero hindi mo kasi ramdam, hindi mo mararamdaman yung kinamahal ng alak dito kasi ayos yung trabaho. 'Di ba? Kumbaga parang di katulad sa Pilipinas. Magtatrabaho ka, kung halimbawa simpleng ano ka lang, construction worker ka lang, tapos bibili ka ng isang mucho, masakit nga naman yun pag sa Pinas. Pero kung isipin mo, ito na lang, kung sa Pinas to, isang latang to ng beer lang, nasa ano na to, nasa 100, 120 pataas na sa peso. Kung kadalasan
makakasampo ko nito pag talagang gusto kong mag-inom. Isipin mo magkano sa peso 'yon, 'di ba? Halos kalahating kaban na rin. Wala naman problema kay Jonabel kasi pagka nag-uumisi ako, pinapaalam ko sa kanya. Tsaka kilala niya kung sino pupuntahan ko ron. Kung di mo kasama si Noricon TV, sigurado dun ka pa. Hindi. Kaya nga inalis yun dahil sa akin dahil umalis ako Yung sinasabi niyong ganyan. May sarili akong dahilan. Huwag niyong sisihin yung tao. Yung problema nila, problema nila. Yung problema namin, problema namin. Magandang gabi sa'yo, Jeff Lodi. Maglaro ka muna mag-isa mo ha. Palagi tayo talo Taga saan ba kayo sa Parañaque ni Nori? Ano kami, Better Living dati. Pero tinapon akong Pangasinan, Shoganay. Wala bubuhat sa akin, putang na, nakita mo naman yung ano noon. Sa Better Living din ako, ha, anong annex kayo? San ka? Sang annex ka ba? Local Escape? Ano ako sa Amerika ako, United States Street. Abusitak pa, papanggalatok ka pa. Annex 22. Oo. Sa UN, madadaanan mo sa amin. Bali United Nation, 'di ba? Yun yung padiretso. Tapos pag meron yung dating ng pabuntang Manhattan, kanan, tapos sa amin kaliwa. Bali corner Singapore kami. Dati. Yung bahay na yun mismo, pag pinuntahan mo, United States Street, corner Singapore, doon ako nakatira dati. Kanto mismo. Si Tadeo, ano ako, taga Agno, Pangasinan. Masak, sino nauna sa inyo ni Nori pumunta sa Japan? Si Nori. Bali, tagal din namin din nagkita niyan. Kasi isang beses, Friendster pa lang nun, niyayaya na ako pumunta dito sa Japan. Pero hindi ko pinapansin. Siyempre, ano pa ako nun, Pinas, wala pa akong ano. Nasa Bagataran na ako masak swimming. O sige, ingat dyan. Maraming ano dyan, sirena. Magagis ka ng piso. Yan ang mga pamahiin dyan. Magagis ka rin ng piso sa dagat. Oo, half din yon. Half crazy. Niyaya nyo pa si Aki. Uy, naku. Di bahala ka. Basta ako, alam ko yung dahilan niya. Wala na ako dun. Hindi ko na problema yon. Naging problema nila yon, bahala sila. Solidatary ako sa Parañaque. Oo nga sayang nga, nabenta. Ngayon, pagkamahal-mahal ng lupa doon ngayon. Kung tutusin, kahit magtrabaho ako dito ng 10 taon, di ko kikitain yung panglupa lang doon Hindi pa kayang bahay. Magkano naipon mo dyan, Masak? Puro sama ng loob. Boss, paborito kami this. Pag-greet sa mga Palcops ng Santa Mesa. Happy birthday po sa tita ko si Pining Garcia. Happy birthday po sa iyo, Pining Garcia. Di ba?
So, sana nasarapan ka po sa birthday mo, kay Tita Pining Garcia. Nasarapan ka ba, Miss Pining Garcia? Edsel Tapaya, shoutout sa'yo. Shoutout kay Anthony Valerio ng Tondo. Shoutout sa'yo. Balik kami pag wala na kaming nahanapan ng trabaho. Let's see. Medyo naalagaan pa naman namin yung techo kahit nung pag-alis ko. Talagang sinulit ko na. Kumubra na lang ako ng kumubra. Hindi ko na inintindi yung magpatatak. Medyo tinamad ako maghanap ng pasok nun eh. So, parang nasa isip ko, mag-iiba ako ng trabaho talaga. Eh, nakasurvive. Okay lang. Yari tayo kay Jonamel. Sabi ko, isa lang iinumin ko eh. Boss, how much pinakamahal na anime figure mo dyan? Wala akong mahal dito. Ano mahal ko dito? Wala. 2 lapad. Yun lang. Chibang Kuji lang ng Dragon Ball. Shoutout sa Jomulo. Shoutout sa'yo. Ano mo, ensan bagsak ng figure mo, masak? Sa Baguio. Kung bagsak, madalas Baguio. Yung Frieza, hindi sa akin yan. Hindi ko na babanggitin, alam niyo kung kanino. Hindi akin yung Frieza. Bakasyon ka dito, sige, bakasyon ka lang. Walang problema. Pero kung mag-iikot ng 1 week, hindi na. Busy ako sa trabaho. Long time sa'yo, James Sayon. Isang Nike naman dyan. Nike. Kumusta kayo ni Yoshi? Si Yoshi, ayos kami. How much patong mo per figure? Halos minsan wala na nga akong patong eh. Ang hirap sabayan yung mga nagbebenta ngayon sa Pinas. Kaya tinatamad na magbenta. Palugi. Salang na masak, Demon Slayer. Demon Slayer, marami din ako. Ito, mga doble-doble. Demon Slayer, Chibang Kuji. Biglang bagsak presyo. Live hunting, wala. Hindi ako maano dyan. Unang-una, hindi ako pwede mag-live hunting. Wala akong puhunan. Initial D, wala. Archie Bakero. Para sa akin, pinakamagandang i-collect ng Demon Slayer siguro pagka gusto yung budget meal lang. Ano na lang kayo, ano na lang kayo tawag dito? Chokonose. Maganda siya pan-display sa kainan.
Mas advance dito, Local Escape PH. Shout sa'yo. Ano ba yan? HBN Cho Gaming. Imbis na Huncho Gaming. Ano ba yan? Meron ka bang bago yung Bocchi Darak? Wala. Wala tayong mga vintage. Voltes 5 Dimos. Wala. Hindi ko kaya budget dyan. Iba presyo niya mga yan. Mga karit na magandang hapon, pwede. Kung may pera ka, orderan kita online. Isa nga lang binili ko. Malay ko bang meron pa pala ako sa rep. Hindi ko na kasalanan yun. Ako po, patay, palobat tayo. Siyempre, umuwi ako. Naimbag ngarabi kanyam, Jerry-san. Imbag tarabiim. Nagsalot ti aldaw ko. Pakanjot, bakit meron ka bang ano? Nanonood si Nori, Jeng Kiss. Ayaw mo, wala naman pumipilit sa'yo. Hindi mo na problema yun. Hindi mo na kailangan sabihin. No kagawit to'y pinasin to no kwan. Yung to no naglimpyon. Akon pa laban ba nagbakasyon ta. Flashlight. Akala ko flashlight ng puta. Salamat, Huncho Gaming. Salamat sa'yo. Narastog ka masakya. Inyapay nga rod, kay Ilocano nga rod. Yang rod ti pinagkunam ti Ilocano. Dagita ti kaugalyan ta ng Ilocano. Aglaspot talatay nga na konti laspot ta. Mga to si Joy Yubal. Pisak, Pakanjot. Salamat sa'yo. Solbo, Zik. Pisak, Pakanjot. Mahilig po ba kayo sa Becky? Wala, ayoko magka-Becky. Dahil masakit siya yung Becky dito. Oo nga. Pamaya mo yung mga nagsasalita dyan. May sarili akong dahilan. Oh. Shoutout Masak. Sabi nanonood daw si Jacqueline. Oh, Jacqueline mo na siya. Kung dyan na si Nori, makipagbasagan sa inyo. Oh, mag-usap kayo ni Joy. Bahala kayo mag-usap dyan. Hindi ko napapansinin yung comment nyo. Kayo lang mag-usap dalawa. Balak ko talaga, mag-unbox ako ngayon eh.
Kasi pag nakakahon, makalat. Kaya kailangan binubuksan na. Nabuksan natin to. Bala ko na yung display kasi. Kaso kulang pa rin ako ng kay Gyomay. Mahilig ka sa Rezero ha. Dami mo rin RAM. Hindi naman. Medyo nagustuhan ko lang. Trip ko lang. Marami pa ako nakakaon. Ayan no, sa likod. Hindi ako namimigay. Pera na lang pag solid kayo sa amin. Ayan o, nagbigay si Sol Bozik. Nako, patay ka Nori. Ang ina mo, bayad ka na. Putang ina mo, Jay Moreno ng Pateros. Bayad ka na Nori, bahala ka dyan. Wala namang problema sa akin. At least ako kumita. Kung gusto mong extra income, patulan mo na. Boss Masak, may Mikey ka pa? Oo, sa Taito Kuji. Tsaka ano lang, round 1. Yun lang yung Mikey ko. Heart sign. Okay naman siya. Ahas, di ba, kumakain. Maganda sana kung yung ahas meron din subong onigiri. Send mo na. Send mo ngayon. Bigay mo sa akin ng 500. Bilhin ko na, boss. Parang ano lang Parang parang binili mo lang din na lugi pa ako sa shipping. Buwas-buwas lang tayo kasi may gagawin ako dito eh. JBLS, shoutout sa'yo.
Muichiro meron. Alam ko meron ng on-hand doon sa Pinas. Yung Ban Presto. Hindi ako magla-live sale ngayon. Ulitin ko, wala nang sulusol. Bahala kayo. Hindi nyo tanongin alam si Yoshi. Si Yoshi, alam naman niya, ba't ako umalis eh. Problema ba yun? Tanong kayo sa member ng Senki. Malay nyo, alam nila. Oh. Ang layo eh, oh. Nasa gilid mo, Muichiro. Wala, nakabukas na yon, nandun sa gilid. Jujutsu Kaisen, meron naman. Wala, nakaayos eh. Tiyatawad na magalungkat. Hindi man ako mag-online sale. Bahala kayo dyan. Meron na ito. Ibon. May yaiba ka? Wala akong yaiba. Pero Kimetsu no Yaiba meron. Shoutout sa girlfriend ni Jozura, si Vanessa. Shoutout sa'yo. Ano pinakamahal na toy meron ka galing Game Center? Meron ba? Pag galing Game Center, bibira nagmamahal eh. Siguro yung pinakamahal galing Game Center. Siguro yung ano ko, Shanks ng Red Movie. Current girlfriend, meron ka ba? Meron. Gusto mo? Rentahan mo yung jowa mo. Shoutout kay Chikoy Salcedo at Makoy Palabino. Shoutout sa inyo. Grabe naman yung pagka-tape nito. Putang ina, ang haba. Gago. Di wow. Meron ba tinip ng mahaba? Kayo muna mag-usap dyan. Pabayaan mo na sila.
Ganyan talaga pag mga alam mo na, mga papansin, walang magawa sa buhay. Sobrang walang magawa sa buhay, yan. Nanggugulo ng vlog ng iba. So, ganay na yun. Yung mga piling kilala yung mga tao, wala. Bahala ko dyan, busy ako. Para kayong timang yan. Comment pa more. Ganun lang ba ito? Pinapatong lang ito. Putang ina. Paano pag lumindol, nilalaglag na? Pansin kayo masyado dyan sa comment. Oy, Nor, paano to? Putang na, ba't nalalaglag yung ulo nito? Na-scam yata ako dito eh, oh. Sa bilihan ng Gundam, wala. Pas ako dyan. Anong sabi ni Joy Yubay? Magbabayad sana ako ng gamit. Ba't ako magbabayad ng gamit? Anong babayaran kong gamit? Mag-isip ka nga. Nasa Japan ka ba o baka nagtatanga-tangahan ka lang? Isip-isip din. Hindi yung pa-epal-epal lang sa live. Wala namang utak. Baka hanggang ngayon palamunin ka lang ng nanay mo. Siya wag gagamit ng dami account. Nagawa-gawa ka pa ng dami account. Hindi pa ba nagsasawa yan si Joy?
Pa-epal si Joy Yubal, oh. Alam mo ba yun? Ikaw, ba't alam mo? Masyado ang epal. Pagkakaalam ko sa'yo. Unang-una, hindi ako interesado dyan. Oo nga feeling interesado ako eh. Hindi ko pinag-iinteresan yung mga ganyang bagay. Magbayad ka muna. Anong babayaran ko? Bayad na ako, tanga. Ikaw ang mag-isip. Wala kang alam sa mga nangyari kaya manahimik ka. Pa-epal ka eh. Dami account ka lang naman. Mayaan mo siya mag-comment. Ganyan talaga yung mga nakiki-epal, wala namang alam. Basta ako alam ko sa sarili ko, wala akong problema. Wala akong tinapakan na pagkatao. Kaya hindi ko problema yung mga ganyan. Problemahin ko pa ba yung mga comment yung walang kakwenta-kwenta? Wala naman kayong alam. Diba? Bahala na yung mga totoong taong nakakaalam. Sila naman ang may alam. Diba? Marami naman tao dyan, alam naman nila kung ano yung totoong nangyari. Hindi nga sila nagsasalita eh. Kayo, salita kayo ng salita. Wala naman kayo dito. O baka talagang dami account lang kayo. Hindi magsalita, ganoon lang kasimple. Nagsasalita ako ha. Tanga ka pala eh. Ano sa tingin mong ginagawa ko? Bakit di ako makakuha yung sarili kong pangalan? Diba? Saka hindi ko ini-interest. Ha? Halagang dami account ka eh. Dami talagang epal-epal. Hindi kayo makamove on. Bahala kayo sa buhay nyo. Basta ako, I'm free. So sa mga naghahanap dyan ng arubay ito, tawag lang kayo sa akin.
Walang problema. Shoutout from Cores, si BB Bes. Hindi ko gustong bumalik. Tapos. Yung kay Aki dahil yung kay Nori, ay ako alam ko na yung kwento. Pero hindi manggagaling sa akin yan. Bahala kayo. Alam din yan nung isang tao. Bakit umalis? Problema naman nila yon. Ba't ko papakailaman? Mark Ledesma, shoutout sa'yo. Hindi na lang sila tanungin nyo, no? Ba't kayo dito nagko-comment sa akin? Hindi nyo tanungin yung mga may problemang tao. Diba? Yung problema namin, hindi ko kailangan sabihin sa inyo. Para mapalabas na masama, di wow. Magtanong kayo. Basta ako, decision ko. Finish. And not finish. Pass your pussy. Oo nga, Joy. Ba gusto mong sagutin yan, no? Bakit umalis si Hap? Dapat noon pa umalis si Masak, di ba? Pwede naman nagtiyaga lang. Pero yung mga Hapon sa doon, alam nila, matagal ko nang gustong umalis. Para alam nyo. Para matahimik ka. Taon din. Magtatanong ka pa, ba't ngayon lang umalis? Ilang beses na ba akong umalis? Pangatlong alis ko na ngayon. Para alam mo lang. Epal talaga itong Joyub. Bahala ka sa buhay mo. Wala na, block na natin yan. Walang katuturan yung sinasabi. Nori, wala na. Blinak ko na.
Pa-epal. Ba't daw hindi ako umalis agad? Kailang alis na nga ako eh, kung tutusin eh. Kaso may inaasahan tayo. Eh wala. Ba't ang pogi mo masaka nung sekreto? Kain ka chicharon. Mukhang marami nang alam eh. Kaya na ba ito si Sol Busik? Ay, bobo talaga to si Joy ano. Ay, bobo talaga to si Joy ano. Anong inalis si Nori? Umalis ako ng kusa tapos inalis yan. Si Nori. Umalis ako ng kusa tapos inalis yan. Bobo ka talaga. Lapag mo nga yung Facebook mo dito, Joy Yobal. Kausapin kita video call. Record mo. CR lang ako. Yan daw. Kay Mr. Popo Vlog, shout out. Paltos na daliri ko, hahaha. Ba't pinaltos yung daliri mo? Sabagay, nararanasan ko rin yan. Pareho tayo. Tama yan, Mystery TV. So, okay na yung ano tayo, di ba? Hindi kailangan ng sorry. Huwag naman kailangan mag-sorry. Pareho namang may mali. Depende na yun. Shoutout kay Cherry Lynn from NBI. May taga-NBA nanonood Uy, baka naman meron kayong record dyan na may 6 na daliri ha. Nung kumuha ko ng NBA clearance, pinatabmarkan ko yan. Sabi ko siya, wala namang hindi ayos eh. Ang sabi ko, okay naman, ayos naman. Trabaho, hindi na siguro, hindi na ako babalik. Anong problema doon?
Tanong nyo, kayo din sumasagot. Bahala kayo sa buhay nyo. Sa Sir Joel Carolino. Simula hindi na ako magbabasa ng mga pangit na comment ha. Macario, shot tayo. Aidens TV. Halika dito. Boss Masakre, ba't ka umalis? Ha. Pats, tumahimik na lahat. Bahala sila. Alam naman ng mga tao dito, yung mga kasama natin doon. May idea naman sila. Tsaka yung mga Hapon, kasi meron isang beses nagpaalam ako. Kaso, sinabihan ako wag daw. So, medyo napigilan ko pa. Nag-stay pa ako. Nung medyo pangit na yung nakita kong kalakaran, wala na. Bale, lahat ba kayo sa trabaho may dugong Hapon? Hindi naman lahat. Yung iba, wala. Yung iba, dugong tanghali. Yung iba, dugong umaga. Ay, di wag ka rin. Dami mong sinasabi. Wala tayong cooking session. So, medyo mag-end live na muna tayo ha. Nagyaya na mag-dinner date yung Jonah Bells. Alam nyo naman, pati pagkain, kami, video call. Yung Mikey, tsaka napatungan Mahirap magalungkat. Bali, kulang ko na lang dito si Giome Baka merong gustong magbigay. Bigyan ko na sobra kong mga ganito. Trade. Diba? Oo. So, end live na tayo. Kita-kits ulit next time. Salamat sa inyo. Diyan